Hi guys. Hi guys. Hi guys. Iya, Kiki. Ayaw, ayaw, ay. Ayaw, ayaw. Buglubot, kikin, buglubot. Buglubot, kikin, buglubot. Pa jud yung tao ko liguan ni guys. Da. Nah. Na. Hello, good morning. Thank you sa nagpatamsak dyan. Ayan guys, sabog pa ako guys. Kay kapoy pang lawas guys. Bago lang kami dumating galing Bukid guys. So, hello, Pio Basbas Junior Vlog. Thank you for coming into my kape muna. Hindi po ako mahilig sa kape, sir. Di po kami nagkakape, sir, oy. Yung amin talaga kanin talaga pag umaga. Ayan, salamat po sa iyong pakape dyan, sir. Pio Basbas Junior Vlog. Ayan, thank you so much for coming. And thank you so much din po sa iyong patamsak dyan kay host. Ayan, thank you so much. Mega shoutout po sa iyo dyan, sir. Salamat sa iyong pagdaan. Ayan, 2 thumbs up, guys. Thank you sa mga nagpatamsak dyan. Gatas na lang. Ayan din, alam mo, sir, hindi din kami nagagatas, hindi kami nagkakape. Wala talaga, sir, kasi hindi kami mahilig mainit sa umaga. Ayan, hello, Marites Rishi too. Hello, baby. Ayan, hello, baby. Ayan, di pa po marunong magsalita tong baby ko, Madam Marites Rishi. And thank you so much, Madam, for coming into my live streaming. Thank you din po sa iyong patamsak po dyan. Ayan. Ayan guys, salamat po sa inyong pagpunta sa aking live streaming. Sabog pa talaga ako guys, kay galing pa kaming Bukid guys. Kakarating lang namin galing sa Bukid. Ayan. No. Hi host. Ayan, hello. To tita, oh. Hello tita. Ayan manang. Thank you for coming. Thank you din sa iyong patamsak dyan. Aday kay Lord. Thank you so much, Madam Maritis Rishi. Ayan, you're welcome. Thank you so much talaga, Madam. Hello Manang, hello sa lahat. Paano ko kayo mapuntahan? Ayan guys, jakitan ko kayo guys para maglablaban kayo sa isa't isa guys. Ayan, wait lang ha, jakitan ko lang kayo. Ayan, hi ho, hello Manang. Ayan, magja-jacket ako sa inyo guys. Tapos, magbaba kayo, moderate lang guys. Ayan, tapos sa kita na jakitan Sir Pio Basbas Junior Vlog. Tapos jakitan ko si Madam Martis Rishi para maglablaban po kayo dyan guys. Kasi, ayan po, meron na po kayong jacket. Ayan, thank you Manang po sa inyong lahat po na nagpatamsa kay host. Ayan po, may jacket na po kayo dyan, Sir Pio Basbas Junior Vlog. And pati po si Madam Maritis Rishi too. Ayan po, thank you so much for coming to my live streaming, guys. Ayan, maglablaban po kayo, magbaba po kayo ng inyong bahay, guys. Para po, mapuntahan nyo po yung isa't isa, guys. Moderate lang po tayo. Thank you so much po. Nuno kikit, ayaw lagi sabdain taon ako ang kuan. Cellphone kay mupang no. Ayan, thank you so much po guys. Thank you so much po. Ang layo kasi ng pinanggalingan namin guys. Talagang 1 hour ata yung biyahe namin. Maaga kami doon na ano ba ang tawag dito? Maaga kami gikan ba? Asa kadapit sa Pinasis? Oh, Bisaya dahil ka Madam Marites Rishitsu. Diri ko sa Cebu, Madam. Sa Oslob amo Cebu Oslob amo Madam Marites Rishi. Ayan. Nagkaila man dahil dito ilha ka mang kuan.
Ma'am Leia, buhay Canada. Ayan. Dito, malito nagkaila. Ayan po, nagbaba na po ng bahay si Sir Pio Basbas Junior Vlog. Ayan, thank you so much po. Ayan. Ayan guys, maglablaban po kayo dyan guys. Ah, okay. Yes. Oo nga po eh, doon pala tayo Hindi na po ako nakakapunta kay Madam Leia Boy Canada kasi po, alam niyo po yung ano ko na, ano ba yung tawag dito, na black. Ayan. Hindi na din ako nakapunta kay Inay, nakalimot naman ko, oy. I grow up sa Lapu-Lapu. Aw! Ano ba, madam? Part ba na sa Cebu, pero sa city na siya. Layo diri sa amu kay amu south man amu madam. Pero asa makakaroon madam nakagawas? Ayan, thank you so much po. Ganing akong bata o gadula sa iyang karak-karak na pirtira bang. Gubaon. No, kikin. No. Ma, Oh. buy og jack. Buy og jack. O magbay niya tag jack, ma. Dili ko car. Dili nakag-car. Abi kay nagguba na. Dili nakag-car. Ayan. Thank you so much po guys sa inyong pagpunta sa aking hello po sa lahat. Ayan. Hello po sa lahat. Sabi ni Hazel Cabanlet. Ayan guys. Sister ko po yan si Hazel Cabanlet. Baka manang puntahan nyo sila manang. Hina net ko. Aw na kay load. Kabuang intaw ko. Ay, no, Kiki. No. Ay. Loading day ko. Loading day ko manang. Grabe man kahapon, oy. Nakaangat raman ko dito sa kuan. Lungsod. Wala ra baya. Buyag tawon. Wala minaog-naog dito manang. Ayan po guys, maglablaban po kayo dyan guys. Ay, no lagi. Buluyag ko ni akong anak. No. Buluyagon, oy. Taktarak niyang baon. Ayan guys, maglablaban po kayo dyan guys. Wala pa jud pang himuta oy. Giag dito lagi mi nagbiyahe kay malit na niya si Inko, giahak na lang. Na late jud dagoy to kay alas city na minabot diri alas city James. Ay, no kiken. No ha. Wala pa ko'y panghimuta guys. Hinay akong net kay inay nga nung may hinay oy. Ay. Ayan guys, lagyan natin ng bubbles guys para magmukha naman tayong tao dito oy. Parang hindi pa ako tao dito guys. Ayan, loading ako manang. Inay, ano ning loading oy. Hanap pa jud kaayo agay. Ayan. Dito lang sis BG. Ayan, thank you so much Madam Marites Rishi too. Thank you so much po yung BG dyan Madam. Salamat po talaga. Ay, pasyal na lang po kayo sa link ko. Ayan. Ay, manang, puntahan. Raguna si Pio Basbas Junior. Puntahan mo nga siya. Dikitan mo siya manang. Para madagdagan yung banana niya. Ni Sir Pio Basbas Junior. Ano po? Ayan, thank you so much sa iyong pabidyo dyan, Madam Artist Rishi too. Ayan, thank you so much po. Hazel, ayan, thank you so much manang. Thank you so much manang. Talagang oy, parang sinisipon ako doon sa bukid gabi kay kuan. Ang lamig talaga ng panahon doon, malamig talaga. Grabe. Bugnaw kaayong weather, bugnaw kayong weather. Bugnaw jud kayong kuan dito. Ay sa. Ayaw kikin. Ayan guys. Ba inong mo? Bilaan? Sana nagtaan.
Manang pohon ikasabado daw kay kuan. Mag-asal man daw si kay Francis ug magkuan lapa. Ayaw, ay bad man ni si Kiki. Oy. Bad jud oy. Ayan guys, thank you so much sa inyong pa-BG-BG po dyan. Salamat po. Wala talagang tao yung ilis ko guys. Pero kailangan ko mag-ilis para sa aking WH. Malayo pa talaga ako sa katotohanan guys. Tapos ano na nga yung petsa. Mag-August, September, October, November, December, 5 months to go. Tapos, ayan, 3 million viewers in the house. Hello, Best Friend Whitey. Thank you for coming back into my live streaming. Thank you so much sa iyo dyan, Best Prince Whitey. Ayan, guys. Maraming salamat sa iyo pagpunta sa aking LS. Loading ako, guys. Wait, palitan ko ang MVPN ko. Oh, kamusta na? Hello! Hello, Sir Ronel Crison. Okay lang ako, Sir Ronel Crison. Thank you for coming into my live streaming. Ayan, patamsak po si host. Like button, please. Like button naman po. Ano? Ano naman? Okay lang, hindi naman loading. Ay, salamat po, Sir P.U. Basbas Jr. Ayan, guys, jakitan kita, Sir Ronel Crison. Maglablaban po kayo dyan, ni Sir P.U. Basbas Jr. Jakitan kita, sir, ha? Ayan, jakitan kita, sir. Ayan, guys. Ayan, nagbaba po ng bahay si Sir P.U. Basbas Jr., guys. Ayan, pa-like button naman po dyan sa mga hindi pa po nakatamsak sa akin, guys. Patamsak po si host. Patamsak po si host. Thank you so much. Ayan, guys. Okay lang po ako, Sir Ronel Crison. Ikaw po, kumusta po kayo? Taga saan ka po, Sir Ronel Crison? Ayan. May shoutout po sa inyong ka lang dito sa aking LS, Sir Ronel Crison. Thank you so much po sa inyong pagpunta sa aking LS. Ayan guys, kakarating lang namin. Hindi pa talaga ako nakapaglinis dito guys. Marami pa akong hugasan. Walang tubig. Walang tubig guys kay Manaw. Tapos na yung namin, yung tubig. Tapos na ba yung tawag dito? Ano lang kasi guys, umaga lang yun may dumadalo yun. Ano ba? Umaga lang yun may agas ba? Ano man Tagalog sa agas? Umaga lang kasi merong tubig. Kaya pagdating namin wala nang agas. Kaya wala kaming tubig. Marami akong hugasan, marami akong labahan, pastilan. Gagawin ko dito. Bukas pa talaga yung hugasan ng mga plato namin. Ayan guys, thank you for coming into my live streaming guys. Thank you so much po. 2 million viewers in the house. Thank you so much guys for coming into my live streaming. Thanks a lot. Thanks a lot. Ayan, guran kikin kay bugat. Ayun ka, uy, kita na yung tintin diyan. Dari ka, dari. Ayan, thank you so much po sa inyong pagpunta sa aking live streaming. Sige, matulog na tarong. Tutulugin ko to guys, kay tapos naman yung kumain. Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat po dyan. Uy, tarong kikin, no? Dili oh, mayayay! Anak ka, uy. Ilo ko tawa. Ayan guys, i-share ko. Okay. I-share. Kung may mga community po kayo dyan, baka namin, pa-share po yung live streaming ko guys. Live streaming, pasok po kayo. Okay. Ayan guys,
Thank you so kakauwi lang galing kita. So, ayan guys. Thank you so much po sa mga andyan pa po. Thank you so much. Wala talagang tao yung LS ko guys pag walang yung giveaway load ba. Mapurdoy man sa tao pag sige lang tayo pag mapag-giveaway load oy. Purdoy taan ng kalakiya, crisis pa. So mao nang ug mag-ilis ko nga ron, wala jud kay tawo. Da bahala na dira. Mag-ilis lang gugugod para lang sa akong WH guys. Tabangan niyo ako, tulungan niyo ako sa aking pa-WH. Tulungan niyo ako guys sa aking WH. Wala talaga, layo pa talaga sa akin katotohanan ng LS guys, oy. Malayo talaga ako sa katotohanan. Saka na din ako magpalaro guys kay nagbabayaran pa kaming utang. Common dive signals. Okay. Meron palang ganito. Okay. Up, down, stop. Which direction? Get with your body. Out of air. Okay, signal. Something. Ayan, 3 million viewers in the house. Thank you so much guys for coming into my live streaming. Salamat sa iyong pagdaan sa aking live streaming guys. Huwag niyo kalimutan yung thumbs up ko guys. Asa na po ka akong ballpen? Alam niyo guys, yung anak ko. O dire kailangan lamok ni anak. Yung anak ko, pinasulat ko guys. Ayan yung letter A niya. Ito yung letter A niya guys. Akin to eh. Sa akin to. Sa kanya tong letter A. Tapos ito letter B niya. Ayaw na niyang letter C kasi O daw. Ito yung letter E niya. E. Ego. F. Ayun, lapas. F. Tapos yung letter D niya. Ito yung letter D niya guys. Tapos may J. Y. Ito yung Y niya guys. Tapos yung X ito. X. Asan kaya yung ballpen ko oy? Ayan guys, thank you so much sa yung pa-BG po dyan guys ha. Ang lamok ko eh. Wait lang guys, ano ako ng katol. Asa glider ko eh. Kuya, asa glider ba eh. Kimagdampos ko katol. Pastilan. Uy, papa ato. Asa glider? Ay. Ikaw kaya gagamit ato kuya. Asa laging lighter? Wala, lamok na yung asa galing lighter? Ikaw ba? Ikaw rejected man sa lighter na. Bago mo gaya tayo lighter. Imo na rin Inay, hindi mo ang mukha lupig kung kailangan anak. Kalimot ng asa. Asa lighter? Wala ko. Siga. Pasiga-siga ganina. Sayang anak ka, oy. Good. Dito niya pa. Asa lighter kuya? Mag-up ka na. Mama. Sige na lang, ikikin pa sa nila ni mo ikaw may nagkuhan. Ito
Sumay-sumay pa ka na ako. Palit na naman ako nito ng ano, lighter. Puspuro. Ayan guys, thank you so much po sa inyong pabidyo po dyan. Chicken, diri. Diri. Chicken. Oh, diri. Real me. Nindot ning real me guys. Real me. Real me. Ang saan ba ito? 2,000 na yun. Chicken taas. Ay! Ano man ni? Ay, dili lagi ito mag-walk ni. Asa man ang lighter lagi ni? Ano na like it? Uy. Ano si chicken? Hello, Madam Alice Mayura. Thank you for coming into my live streaming. May buntag sa diya, Madam Hoy. Ayan, bago pa dyan din tao ko diringga. Thank you so much, Madam Alice Mayura. Wala pa yung tao ko ligo. Giak ka lang ni. Wala may tubig. Thank you so much, Madam Alice Mayura, sa iyong patamsak dyan. Thank you po. Ayan po, nagbaba po ng bahay si Sir Pio Basbas Jr. May buntag sa di mo diha, Madam Oy. Nag-ilis lang jud ko, Madam, kay kuan lagi. May na lang intang sa akong kuan ba. Para sa akong WH, kay layo pa jud ko tinuod. Ay, hoy. Naa may music di akong bata, oy, pastilan. Pahinayan ako iyang music kay so sao na lang masipiar taan ni kalakia. Panglayo pa guys sa tinuod ako ang WH. For million viewers in the house, guys, thank you so much for coming to my live streaming. Ayan. Thank you so much po. Pwede po kayo magbaba dyan ng bahay, guys. Maglablaban po kayo, magsuntukan kayo. Ayan.
Kasi ako guys, nag-LS lang talaga ako para lang sa ano ko oy, WH oy, giak na akong WH sinod. Maulan sa amin. Ayan, maulan ba sa inyo? Saan ba sa inyo, sir? Saan ba sa inyo, sir? Peo Basbas Junior kasi kanina nung galing kami sa Bukid, parang ano din, makulimlim din doon banda sa ano, Negros. Sa Negros, part sa Negros ba? Talaga makulimlim doon. Akala nga namin maulanan din kami. Kasi ang dilim talaga yung makulimlim. Grabe, oy. Ang itim talaga ng ulap ba. Pero pagdating namin dito sa banda na sa amin, oy, ang init man di ay. Doon lang pala yung makulimlim. Asan ba? Taga saan ka ba, Sir P. Basbas Jr.? Taga saan ka po ba, sir? Sa Luzon, Antipolo City. Ano lang, kasi di ko alam. Parang ano yan, no? Ang Antipolo, di ba? Malapit sa ano? Sa Kainta? I am right. I'm right. Oh. Tama po ba? Malapit lang po po yan sa Kainta Rizal, sir. Di ba Kainta tapos Antipolo na yon? Or hindi? Baka mali ako. Eh. Kaulaw lang. Keep safe po kayo dyan. Mag-ingat po kayo kasi alam nyo na. Parang malapit yan sa Kainta, sir, no? Or kasunod ng Kainta. If I'm not mistaken, char. If I'm not mistaken, naka-English ugamay. Tama, ay! May tama nga ako. May tama. Tama nga. Kasi po dati, nagtrabaho po ako dati sa ano, sa Kainta Rizal. Bali, ano ako doon. Kasambahay ba? Pero ilang days lang po ako doon. Para ilang days lang kasi hindi ko, hindi ko nagustuhan yung amo ko. Parang ganun ba? Kasi, hindi ko talaga type yung mga ganun. Kaya, umalis ako. Agad-agad talaga. Umalis talaga ako agad away. Grabe. Nagkasambahay po ako dyan sa Kainta Rizal. Yung may, ano ba ang tawag doon? Ano ba yung kondo na yun? Sus, grabe yung ano ko doon. Kasi bago lang po ako doon dumating, mga ilang araw po, nagkalagnat ako doon. Grabe yung init ko. Oy, kasambahay ka, maglagnat-lagnat ka. Sus ko, Ginoo. Hanap po trabaho tapos magkakasakit ka lang pala doon. Kaya nung medyo, gumaling na talaga ako, tapos hindi ko rin nagustuhan yung amo ko, kaya umalis ako, oy. Tas, di ba pag ano Kainta, tas malapit lang din yung Pasig. Pasig, sir, no? Sayang nga lang, hindi ako nakagala. Gala ba yun? Ang tawag doon? Yung hindi ako nakakuan ba, suroy-suroy. Hindi ako nakagala doon sa Kainta, sa Pasig. Eh kasi nandoon yung mga ano ko, mga pinsan ko. Hindi ako nakagala doon, oy. Sayang. Parang limited lang kasi yung pag lumabas ka ba, kailangan talaga bumalik ka agad. Oo, ayan. Kaya pala eh. Kaya nga sir, sus Bisaya, oy. Kaya nga sir, nung ano, pumunta ako doon. Pumunta kami ng market sa Pasig ba yun? O, pumunta kami ng market sa Pasig. Tapos, malaki naman yung Pasig. Hindi man natin alam kung saan yung nakatira yung mga ano ba tawag dito? Mga pinsan ko. Madali lang din kami doon, sir. Uy, kay bawal man magtagal, uy. Siyempre, nagkasambahay ka, hindi ka talaga dapat magsuroy-suroy. Yung maggala-gala ba? Paggala-gala, dapat on time or mabilisan lang yung pag-alis mo. Dapat balik ka agad kasi magalit ng amo. Galing din ako sa Tondo, nakapunta na din ako ng Tondo, sir. Doon, maganda yung amo ko doon sa Tondo. Ay, dili lagi na, naguba na gani ng iPad. Sige, tunog-tunuban. Nabuak na yung screen. Hindi pa naman to sa amin. Galitan kami sa nagpahiram nito.
Pinahiram lang to ng tita nila tapos sinira pa. Sus, kalitan talaga kami nito. Again, 2 million viewers in the house, guys. Thank you so much for staying, guys. Pang WH yan, guys. Okay. Wala yung tawon taan eh. Tunan atong WH ani klaki ah. Ang hirap talaga yung WH, guys. Tapos sabi nila pag dapat daw muni ka na ba? Hindi po, sir, oy. Malayo pa talaga ako sa katotohanan, sir. Malayo pa po ako sa katotohanan mamuni kasi kunti pala ng WH ko, oy. Nag ano pa lang yung WH ko, sir. Ay, dili lagi tumban kay naguba na gani na. Hindi pa po, ikaw po, sir, muni ka na po ba? Muni ka na pa, muni ka na ba po ba? Saba? Hirap man ang magtagalog, oy. Ug English pod, are you muni? Are you muni? Ano bang English ko, oy? Nabuing na. Ayan, guys. Pag ano, guys, alam nyo, guys, yung mag-ano ba ako, mag-LS ko para magpaangat, yung mga banana-banana. Wala mang pumapasok sa akin, oy. Pero pag load, sus, grabe. Ayaw lagi tumbi. Kaya naguba na na. Oy, kisapan taan ng tita ha. Oh, daghan ng buak ane. Ahak naman yung bataan, oy. Pero yung iba pag mag-LS na magpaangat lang, grabe daming tao. Pero ako pag mag-LS ko para mga ganyan, wala man oy. Mga pumasok oy. Akin lang. Ilan percent ba? Sino ba itong nag-chat sa akin? Wala pala. Cover ng car, mama. Cover? Pero oh! Ano kani ba? Color yellow. 1.7 na subs mo ah. Oo nga po, pero ano? Hindi pa ko muna eh. Burahin ko lang po ha, kasi hindi pa yun ano. Bawal po yung ano, word na yon. Okay lang po ba sir, binura ko na po. Oh, ano talaga? Kahit malaki na yung ano ko, yun nga po eh, yun po yung ano sa akin kasi marami na po akong mga bananas kaso yung mga views ko naman kunti lang po. Ilan WH mo? Hindi pa nga ako nakaabot ng 600. Ano lang yung WH ko, sir? 500 plus pa lang. Sa'yo po, ilan na po yung WH mo, sir? Grabe, oy. Ang hirap ng WH, oy. Ang hirap ng WH talaga. Nasa 500 pala yung WH ko. Pero ang dami ko ng mga tagal pa ha. Kaya nga po sir, kasi sabi nila pag kailangan daw mamuni na ngayong year. Mamuni na daw po kasi po sa susunod na taon po kasi ano na po graduate. Ano naman po yung WH mo po sa YT Studio. Meron po doon. Pwede nyo pong tingnan sa Google Chrome. Google Chrome or Google Chrome. Ayan po, search nyo po yung, una search mo yung YouTube. Tapos, dapat naka-desktop site po yon. Pindot ka doon sa kilid ba, yung may tatlong tuldok. Pindutin mo yon tapos scroll down ka, may desktop site doon. Dapat naka-check yon. Tapos, punta ka sa ano mo, punta ka sa, dito di ba may channel ka na doon sa gilid mo. Pindutin mo yung ano mo, profile mo. Tapos, may makikita po kayo doon, Creator Studio or YouTube Studio. Ayan, pindutin nyo po yon.
Tapos pagdating nyo po dun sa YouTube, YT Studio po, may makikita kayong dashboard, next is videos, next playlist, next analytics, next monetization at ayun, or subtitles, mga ganyan-ganyan. Tapos sa baba po, yung may sign na dollar sign, yun po yung pindutin nyo for for monetization. Tapos makikita nyo po doon yung makikita nyo po doon, pag pindot nyo yung monetization, makikita nyo po doon yung bananas mo, tsaka yung WH mo, kasi meron yung nakaganyan, parang protractor. Dito dire. Parang may protractor doon, sir, makikita ka, tapos, meron yung nakalagay doon kung ilan na yung WH mo. Sa akin, ang kunti ng WH ko, giahak na lang. Tagal ko na. Yung iba nga, lang, kahit 1,000 plus, namuni na sila, oy. Pag na-trending po kasi 1,000 palang WH ko. Malaki na pala yung WH mo, sir, eh. Mas malaki pala yung WH mo kaysa sa akin, eh. Tapos ngayon, sir, dapat kung mga trending yung kuya, ayaw pagpakita kay wala kang gabrep. 74 pa lang pala. Ay, nakita niyo na po? Ang hirap nga po ng WH talaga, sir, oy. Tapos, ano ba tawag dito? Dapat yung mga videos natin matrending kasi pag trending, syempre, malaki yung natin doon. Yung WH natin. Hindi na. Ayan, 3 million viewers in the house. Thank you so much, guys, for coming into my live streaming. Ayan, pakwento-kwento lang po ako dito, guys, kay pang WH ko, guys. Uy, maawa kayo sa akin. Dapat kasi trending po, sir. Paano mag-trending? Di man ako mahilig. Wala man akong talent. Wala akong talent, sir. Uy, na lang na. Ano lang, mga videos ko lang to. Yung ganap ko sa buhay, char. Ganap ko sa buhay talaga. Yung lang ba, yung mga, pag umaalis kami, mag-video ako, ganun lang. Wala man akong talent sa makeup, mga ganyan-ganyan. Kasi, mahilig ako, guys. Dito lang yung mga sa kilay, lipstick, mga ganyan lang man yung kuan ko, oy. Wala man akong alam sa mga makeup, mga ganyan. Dito kasi pag, wala din ako nilalagay sa mukha ko, guys. Pulbo lang. Tapos, hindi din ako mahilig maglagay ito ng mga, ano bang tawag doon? Yung mga cream na yan. Sus, pag maglagay ako ng cream sa mukha ko, guys, nako, yung tigyawat nagsilabasan, guys, nako. Ang saya-saya ng mga tigyawat nagdatingan sa mukha ko. Kaya, guys, dati wala talaga akong tigyawat. Kaya nung naglagay-lagay na ako sa mukha, ayun, nagtigyawat ako, tapos pinisa ko pa, ayun, parang nabutas-butas ba. Nagbutas-butas yung dito ko pisngi. Dahil doon sa mga cream na nilagay ko. Kaya ngayon, guys, pulbo lang ako. Sapat na yung pulbo sa akin. Ayoko na daming maglagay doon. Ang hirap naman magkuan, oy. Dati wala talaga akong bugas, oy. High school days wala, pero nung graduate na, wala. Labasan na yung mga tagyawat ko. Ayan, guys, thank you so much for staying. Thank you din po sa mga nagpa-thumbs up po kay host. 2 million viewers in the house. Thank you so much, guys, for coming. Ay, dyan, maraming salamat po. Mag-LS lang ako dito, guys. Uy, kay pang WH ko ba? Mahirap yung WH talaga. Uy, grabe. Hirap talaga ng WH. Tapos mamaya, pagtapos ko rin mag-ilis, guys, patulugin ko itong anak ko. Grabe, wala akong maayos ba yun? Wala akong, ano ba tawag doon? Yung matulog ba? Kulang yung tulog ko kagabi doon, malamig doon sa bukid. Tapos, yung anak ko, lagi nagising-gising.
Ayun, gising nang gising yung anak ko kasi malamig nga. Tapos wala pa kaming diaper dala. Hindi ko pa pinasuot ng short kasi inihian yung pajama. Ayun kasi unexpected po kasi pagpunta namin doon. Kaya hindi ako nakapaghanda ng mga susuotin ng anak ko. Kaya yun, gitugnaw. Nilamig yung anak ko. Ayun, nasa duyan lang siya natulog. Hindi namin katabi kay ayaw man niya doon sa baba. Kaya ano man siya, tugnaw. Parang inaantok na nga din po ako ngayon. Excuse. Nagkaantok man ay. Tapos mamaya, mag-edit na naman ako ng video. Stillan. Mag-edit ako ng video mamaya. Ayun, kunin ko lang to kay baka upuan na naman ito na bu. Ay! Nuno kuya. Ayan oh, nabasag talaga yung iPad. Ah, Baby. Baby. Uno, di ba? Ingon ko kre, dili magbunal-bunal. Ay, pag bunal-bunal sa mga nakausa man yun. Rim. Rim. Ay, kre. Uno ha. Ayaw lagi. Buluyago na.
Ayan guys, thank you for coming guys. Bit of pala. Could be could be. Kampit akan lamok na. Di magpajama tabi. So guys, thank you so much guys for coming to my live streaming. Ayan, nag-LS lang ako guys para pangdagdag sa aking WH. Kasi malayo pa talaga ko sa katotohanan guys, kung alam niyo lang guys. Kaya ayoko na nag-ano ayoko nang mag-ano, yung, ano ba tawag doon? Yung mag-ano ba? Mangisda. Kasi marami na yung bananas ko, tapos yung WH ko, kunti naman oy. Bahala na yung bananas ko kay manalagi na, graduate na lagi ko. Yung ano na lang yung kailangan ko, yung WH. Lady Let's Di magpajama ta. Kunan ko lang to ng pajama, guys. Kaya nilalamok na yung anak ko. Nilamok na yung anak ko daw. Itong lamok din sa among ama. Number one. Kaya patulugin ko na niya to. Kasi oras na ba? Last 9. Dali ara sa oras. Uy. Up, be. Up. Up, stand up. Stand up ba? Stand up. Ay. Hindi magpajama to. Eh. Aray. Ako sa i-mute guys kay
Pinatulog ko lang yung anak ko, guys. Dinuyan ko na. Dinuyan. Nilagay ko na sa duyan, guys. Kaya alas 9 na pala eh. Alas 9. Ayan kasi mamaya mag ano na naman to. Pag natulog to, magluto naman ako. Kay uwi yung partner ko mayang tanghali. Tapos parang inaantok ako eh. Duka kayo ba? Oh. Excuse me. Dami ko pang gawain eh. Thank you so much to my 2 million viewers talaga na nag-stay po dyan. Maraming salamat po. Talagang totoo kayong kaibigan, Char. Kasi guys, yung anak ko talaga, pinatulog ko pa talaga. Ay, lamok kiki, kri-kri, oh. Oh, lamok ka na, manggo. Dili manggo ka mag-short mo na. Sige kang pa akong lamok. Ayaw. Ay, ayaw pa siya. Ayan guys, yung anak ko pinatulog ko pa talaga. Oh. Oh. Oy. Tabsak dal aya, thank you so much Dindin Tolfo. Tolpo ko na. Denden Dolfo, thank you sa iyong patamsak dyan, Madam Denden Dolfo. Welcome back to my live stream. Magpadula ka, host. Magpadula ko kung mapunan ka diha. Pangitaglain para mag-invite ka. Kaya magpadula ko. Sige, mag-invite ka dyan din, ha. Ayan, natulfo na yung apelyido mo. Ayan, magpadula ko guys kung mapunan ka diha. Sige, mag-ano ka, mag-invite ka or i-share mo yan sa mga friends mo or mga family mo dyan. Kasi magpalaro ako. Kasi parang inaantok ako, oy. Parang boring ako dito. Pwede Gcash. Wala talaga akong Gcash, madam, oy. Paano ba mag-Gcash? Mag-pisa. Oh. Paano ba magkaroon ng Gcash, madam Dendendolfo? Kasi dati, krik-krik, ayaw lagi diha kay kita imulubog. Ay, dito kakao. Dito. Ayan ka, paano? Kisa maning nanawag? Paano ba magkaroon ng Gcash, guys? Kisa mo itong nanawag, oy? May tumawag sa akin. You miss a call. Kisa man eh. Kisa may nanawag, oy? Ay, si Randy. Okay na, host. Wala akong... dito lagi, kuya. Pasti. Dito na lagi. Dala dito ka. Dala dito. Dala yung dala dito. Dali na. Dali. Kay bawal man mo ng bata. Magubulog. Dali, oy. Dali na. Dito kapag dula. Dada. Kuha na. Ayan, Madam Tintin Dolfo. Magpalaro ako pag madagdagan ka dyan. Alangan naman ikaw lang mag-isa maglaro. Kailangan, may mga kalaban ka din, Char. Kalaban talaga. Wala akong Gcash, oy. Paano ba magkaroon ng Gcash? Nagawa man ako ng Gcash dati. Hindi ko man alam paano ba yun. Mag-ano pa man ka na, no? Parang magbayad. Magbayad ka ba? Para magkaroon ng Gcash? Kaunsa ko. Sige, kaunsa diya, sir. Sir ba? Or madam? Madam man ta? Sige, kaunsa diya, Madam Dindindolfo. Kaunsa. Kaunsa diya kay ako. Nara ko dire. Dire lang ko kay gapingot man akong ilong, oy. Parang sipunin man ako. Nagyugyug pasad ko sa akong bata diri kay giduka na ni. Ayan, thank you so much sa mga nagpatamsak po sa akin dyan, guys. Thank you so much. Magpapalaro ako, guys. Pag umabot kayo ng 10 dyan. 10? Grabe talaga yung 10. 5 lang. Kaya hindi man ako aabot ng 10 dito, eh. Aabot lang ng 10 pag nagsimula na ng paglaro. Palaro. Duka talaga ako. Oh.
Ano ba ngayon? 14 ngayon? O 13? 13 ngayon? 13 ngayon pala. So guys, may promote lang ako guys. Puntahan nyo si Lion Rose. Lion Rose guys, yun yung kapatid ng partner ko. Nag ano din yun guys. Nagbablog din siya. Ayan guys, puntahan nyo si Lion Rose kasi nagbablog siya guys. Birthday niya bukas. Birthday niya bukas. Birthday niya bukas. Birthday niya bukas tapos maliligo kami sa dagat. Magpabadlong kami dito guys. Kahit bawal maligo kami. Kahit bawal maligo kami. Ay magpadakip kami guys, magpadakip. Wala man ako yung sinasabi yung Gcash guys. Oy, ano ba yung Gcash? Gcash na yun. Wala akong Gcash. Alam nyo guys, yung PayPal, paano din yun guys? Magbayad ka din ba? Magbayad ba din muna guys bago magkaroon ka ng PayPal account or PayPal, ano ba yun? PayPal. Ano ba yung mga ano eh? PayPal, yung mga Gcash, di ko alam yung mga ganyan, oy. Paano ba magkaroon ng PayPal, guys? Sa mga may alam dyan. Turuan niyo naman ako, guys. Kasi gusto ko magkaroon ng PayPal. PayPal ba yun? PayPal. Paano ba magkaroon ng PayPal, guys? Wala man akong ATM. Ayan, 3 million viewers in the house. Thank you so much, Manang, sa iyong pagbalik. 4 million viewers in the house, guys. Sino may alam kung paano magkaroon ng PayPal? PayPal ba? Yung walang, kahit wala kang ATM. Paano ba yun? Ang hirap, anoy. Mahirap magkaroon ng ano ba yan, mga people. Kri, ayaw lagi diha kuya. Dito ra kakakita imong lubot. Nalubat ko te mo di ay. Kinawala ka diya. Nara ko diri oy ga LS ra gyapon ko kay pangdagdag sa akong WH tawon. Nya taon mag-edit pasad ko. Maglungag sa day kudaan kay mauli man niya si Inko. Udto kay wala siya gabalon kay udto na mi oy. Udto na mi naabot dire. Alas City G's na. Nalit na to. Walay pamahaw ni Jute. Saon man. Parang gipingot gi ako ilong. Bugnawa lagi dito manang. Unya na gani ko mag-out. Unya na ako mag-out. Kay igo ra mo nahalok te. Amo lang. Pag-abot dito manang. Dali ra dito oy. Pag dito sa lungsod agi ba dali ra kayo. Diri dugay kayo. Mo to pag abot na mo dito sa Kate, hala. Naglungag si ate, day nagpritog isda tapos ag silang duha. Okay ra kay manang oy, wala minaog-naog pura buyag. Hanas pa kay si Inko katong na mga likuon kay ba Pilti pa kayo. Okay kayo yung dalagan. Kanang usalingalan oy. Pag-abot dito, alam mo to, nagluto mi sa atin, naghulos kog malunggay. Hala karon, silang duha kay palit daw silang dawat nga tuba. Nauli alas 9, alas 10. Balik mo dayon ha. Mga alas 6 pa to diway. Or alas 6. Balik mo dayon kamay yapon. Nakatulog na lamang ko. Unya si ate, maupay pag umanyag pritong isda. Unya si Kiken, si mata-mata, sula. Oh, okay ra kayo niya lagi. Alikon man na. Angat pa. Pilinguna lagi. Buyag intawon. Kabalo na siya. Diri na lang. Kanina lang diri oh. Kaning sa may kuan ba langob. Inay wa pa man siya kasulay nga sakay mi diha niya.
Pero katong dito, kabalo man siya, pero buyag lang. Abi ganin ako nauna jud. So sintawan, basta matabang lang jud ko nag kana bang tuko. Pero wala baya jud pero buyag manang. Dito ra mong dalagan pero buyag. Wala ra oy pero buyag tawon. Ina lang dire ang aton manggugay kay dire. Wala pa may kasulay sa kay dire oy. I-shout out si Makmakte. Ayan, mega shout out Macario. Macario Sagid or Jan Joren Mark Sagid. Kasok ite kay nagsuway-suway sa imo. Hoy, diya Max, tuyaan juga kay Mac oy giahak na lang ka. May pa mo tan-aw ka nako. Ato dito pagdikit og wifi dito ba sa unahan. Pag connect dito gayugyug pa kung kikin dire giahak ka makmak ha. Bantay ka nako. Hoy, Mac! Ini ka Sabado ba? Mutugbong man si kay Frances. Mutugbong siya, ini ka Sabado buntag? Or, hindi, saan to yung giingon? Na, ano mo dira, Mac, buluyagon. Kuan man manang, magkuan man sila. Wala sila kabalo dito mga luo ni kay Frances nga mag-asal siya. Wala kabalo ang mga luo ni kay Frances nga mag-asal siya, pero iyang i-surprise ko noon niya, mag-asal siya. Ayan. Bali maglapa og mag-asal. Hoy Mac, magsaba-saba jud ko aron. Dili ko katulugon kay giduka jud ko kay perti tugnawa lagi dito gabi eh. Sus. Tugnawa ba? Mo wala pa gyapon ko iles, giahang na lang. La duro jud ko problema jud ko gahapon lagi manang kay kuan. Di ba pag abot na namo dito sa lungsod, hala anak wala man din ako nalalugig baboy. Ingko patay. Di na-chat ko ni ata dito ko palig ko chat hasil nga palalugyang baboy. Siya number na lang kay tiksan kaniya. Wala ang pag ko number. Ingko saon man ni oy. Saon man ni problema kayo ko. Moto. Ingko ingon gug ko pag abot dito sa bukid la balo ti maambak to, day mawala na to anak ba. Wala man, hilo man lagi, hilom raman re. Ako man gilalugan te aw. Mo lagi na abi ko na ako ingko balo wala ni mo na lalugan ni chat ka ni atitin. Ni chat po ko niya. Ni chat po ko niya kay ingko la. Balo di malalugan ba kay nag-andam na ba ko ato unya nakalimot ko hatag kay nangaratol na mo dito sa gawas. Saba man mo di. Aga ko po nanirado po ko giahak na lang wala pa rin ko nakahatag sa lalog. Muto ga problema intaw ko dito gabi oy sa bukid kay kuga balo malayat to kay gigutom ya saba kayo patay jud ron anak ko ba. May gani kay pag-abot nila sa babaw nakadawat ko sa imong message. Oo. Nagilalugan na nimo kay salamat. Kay problema ko oy. Sabi na ko balo wala nalalugin mo. Asa akong tanaw si Kikin tulog na pala. Tulog na gyud ay. Way tarong tulog gabi kay perting ko ana tugnawa dito. Tugnawa lagi. Okay ra ba ang dalaga ni ko problem dito? Dali ra maabot dito oy. Kaysa diri sa kuan dire dugay ka maabot diri oy. Asa da kung baga itong nak? Kaya asa kung baga itong? Kaya asa ang bagi mama? Wala. Ay sa man ang paitaw sa kumbag mo wala lagi. Aray. Asa gawa? Asa na yung bagi mama na ang black? Wala. Wala dito. Ay. Wala pa jud mi tubig. Wala jud ko ihugas ane. Dito na lang mo agyo yan sa badute. Dili man kay makikuyog man si kay Frances. Makikuyog man si kay Frances gikan dire ang to dito magkuyog ra magtangas. Na maday ko'y pajama ni Kikin dire. Napa jud ko'y lami di ay. Lami. Agahapon ba man ang sobra?
mama dito. Kanimo? Kanina. Halang man eh. Alam? Oh, kanimo. Ay sa kay kalibangon man kumanang oy. Ikaw. Mana jud daw kog kilibang. Asa kuno? Ay lagi pagpakita ko ya. Ngaon ta guys.
Gising yung anak ko, oy. Bago pa kayo natulog. Pa ako lamok. Ikatulog na ako, hindi. Kre, dili lagi magpakita diha, kre. Dito sa misa ka. Hello! Hello, Casper, to you all. Hello sa'yo. Thank you for coming to my live streaming. Hala nga, maday si Yip Yap, oy. Patamsak naman dyan ako, guys. Mm-mm. Nandiyan color green. Asa masang color green? Dito ang color green. Tulog na. Tara, oh. Tulog na. Wait lang kayo. Nagpatulog ako. At saba, kuya. Tulog na. Sino yung anak ko, eh? Guys, ito siya lalo. Pero kung ilong ay. Ay, pistol. Kikin, tulog na Kikin.
Minsan. Tulog na. Ay, ano ba rin naman tadayon? Bago pa ganyan natulog? Matanag. Ahak na lang ni. Saan na lang ni natulog?
Hello to my 1 million viewer in the house. Thank you so much for coming. Thank you so much po. Make shout out Madam the Baker's Table. Thank you so much for coming. Ayan, shout out Madam the Baker's Table. Ayan. 2 million viewers in the house. Thank you so much, guys. Thank you so much. Parang giduka man ko ay. Giduka talaga ako, guys. Wait lang. Kakatulog lang yung anak ko. Gising na naman. Ano ba yan? Aga nagising yung anak ko ay. Ayan. Thank you so much. Thank you so much, Madam the Baker's Table. Thank you so much for coming. Hello din sa'yo, Casper. To you all. Ayan. Thank you so much. Thank you so much po. Giduka man ko ay. Antok talaga ako, guys. Saan ba ito? 2 million viewers in the house. Thank you so much, guys, for coming. Salamat po sa inyong pagpunta sa aking LS. Magsulat lang ako, guys. Giduka man ko, oy. Giduka talaga ako, guys. Antok talaga ako. Ang lamig kasi doon sa bukid, oy. Galing kami sa bukid, guys. Tapos, doon kami natulog. Grabe, ang lamig doon. Di makatulog ng maayos. Si Madam. Stable. Ayan. Thank you so much, guys. Sino si Sino pa yung pumunta dito ngayon? Duka talaga ako eh. Si Casper to Casper to si sino nga pumunta dito? Dindindolfo. Ano man na?
you so much, Madam the Baker's Table. Thank you so much po.
3 million viewers in the house. Thank you so much guys for coming into my live streaming guys. Pasensya guys, sabog pa ako guys. Kasi galing pa kami sa Bukid. Ayan. Mega mega shout out to my 3 million viewers in the house po. Thank you so much for coming. Ayan, thank you so much po guys. Sa mga hindi pa po nakatamsa kay host Bikini Main. Bikini Main, Bikini Main. Ayan guys, pasensya talaga kay. Parang napagod ako oy. Giduka. Hello to you Casper, to you all. Thank you for coming into my live streaming. Casper to you all. Casper to you all. Ayan, salamat po sa iyong pagpunta sa aking live streaming po. Thank you so much. Pasensya po parang matamlay ako ngayon guys or ano ba yung parang pagod. Watching from Edmonton, Alberta, Canada. Oh, thank you so much Sir Casper to you all. Thank you so much for coming into my live streaming. Where are you host? I am here in Philippines. I am here in Philippines, Cebu, Philippines. Sir Casper. Thank you so much for coming into my live streaming, Sir Casper, to you all. Okay, okay. Kri nuno. Mega mega shout out, Madam the Baker's Table. Sir Casper to you all. If you're not connected to Madam the Baker's Table, please connect with Madam the Baker's Table. She's in Texas. Texas? I think in Texas too. Ay, Virginia? I think Madam the Baker's Table is in Virginia. Shout out there. It's nice to be here, host. Thank you so much. Thank you so much for always coming back here into my LS Sir Casper to you all. Nice to meet you. Nice to meet you too, sir. Thank you so much for always coming back to me. Coming back to me. Ayan, thank you so much. Don't forget my like button, Sir Casper, to you all. Like button, please. So much. Ayan, Madam Lul. Madam the Baker's Table is in Virginia. Please connect with Madam the Baker's Table, Sir Casper, to you all. Done. Ayan, thank you so much. Thank you so much, Sir Casper, to you all. Thank you so much. Thank you so much for my like button and then for connecting Madam the Baker's Table. Ayan, thank you so much, sir. Mega mega shout out to you, Casper, to you all. Mega mega shout out, Madam the Baker's Table. I'm sorry for... I'm so baoy. I think I am tired. I am tired, sir. Ay, ano ba? Ay, di na ako mag-English na. Gihak lang. I am tired because I just got home from the mountain. Or the mountain siya. Ay, kung na mag-English. Gihak lang mag-English ba? I am from the mountain with my kids and my partner. Then, we just arrived lately. Or, so ba? Uy! Basta yun na yun. Mag-English. Ayoko na mag-English talaga, guys. Pinapahirapan na talaga ako. Ay, kiki, no. Pinapahirapan na talaga ako sa kalisod ng English. Uy. Ayan, guys. So, I am so sleepy because the weather is in the mountain is so very cold. Oh my God. So cold. I can't sleep properly. I can't sleep moderately. Ano ba yung English ko? Ay, gusto ko yon. Gusto ko ngang mag-challenge ako ng English only challenge. Ayan, kasi bubo ko mag-English. I am not fluent in English. I am not fluent in English. Yes, I am so very slow in English. Unsa naman ni ako English ay giyabang naman ni ay giahak naman. So, ayan guys. It is hard for me to speak English. Usa ba? Uy! I don't know how to speak English talaga, guys. Because when I am in
And high school days sus unsa man ni oy, I'm always cutting classes. Ay nako, hirap mag-English, giahak na lang ng English ba. Agay, ano man ni kasakit ba oy? Ang hirap mag-English ba? Kumahan ka ni? Lo, ulo. Lo. Thank you so much, Madam the Baker's Table. I know you're there. I know you are there. You are still there supporting me, Char. You're always supporting my live streaming. Thank you so much, Madam the Baker's Table. Even though I am so what we call this one boring host because I am so tired this time. Ayun na. I am so tired talaga, guys. Pero kailangan ko mag-LS kay pandagdag ng aking WH. Kaya malayo pa talaga ako sa katotohanan, guys. Sana lang mamuni ako pag ngayong taon na to. Kasi ang hirap talaga ng WH, guys. Hindi ko talaga kaya yung WH sa Porky. Uy. Anak ko, uy. Ano, natulog to. Parang ano lang, 10 minutes or 5 minutes lang mag-iak. Yung bata, eh. Ang aga nagising. Marami pa naman akong gagawin. Ay, dili na. Kay mayayay ka. Bugat biya ka na. Don't do that. Ay, kilit. Di lagi magpakita kay gahubo ka. Uno ha. Okay. 2 million viewers in that. Thanks so much. Ayan, cute man mo duha. Hello diha dodong. Hello, thank you so much Madam the Baker sa imong pa-BG dyan. Ayan, thank you so much dong. Thank you so much. Pa-like button ko diha ba? I-like na dira ba? Dira oh. I-like ko diha dong. Like button please. Purya-buyag tawon, cute ug walay lain. Bukid. Galing kami sa bukid, guys. Grabe, hindi ako nakatulog ng maayos doon sa bukid kasi sobrang lamig. Napakalamig doon sa bukid kagabi. Pumunta kami kahapon, tapos umuwi kami kaninang umaga. Grabe, ang lamig talaga doon, guys. Hindi kami nakatulog ng maayos. Kaya parang inaantok ako ngayon. Kaduka, oy. Kaduka talaga, guys. Ano? Asan ba yung other? Ayan! Thank you so much, Madam the Baker's Table. Matulog ka na po, Madam the Baker's Table, kasi ano na dyan? Alas 10 na ng gabi, if I'm not mistaken. Ayan, thank you so much, Inday Figueroa. Or ikaw yan, ano ba? Atong pa talaga? Kapagod kasi ang lamig doon sa bukid. Oy, natulog kami kagabi doon. Hindi kami nakatulog na maayos. Pati yung anak ko, gising ng gising kayo. Tugnaw kayo ba? Lamig talaga doon sa bukid.
Kaya, parang inaantok ako ngayon. Nakapagod. Parang duka ba? Nuno, nuno, kiken. O, krikre. Ayan po guys, 5 minutes na lang ako guys. Kay mag-end na ako kay parang giduka talaga ako. Kri-kri, ayan lagi pagpakita diri kuya. Giduka na talaga ako guys. Napagod talaga ako. Naantok ako guys. Parang gusto kong matulog oy. Pero alas 10 na, parang alas 11 na. Kailangan ko ding magluto, pastilan. Namin ko pong gawain dito guys. Video ko ako. 5 minutes na lang po ako guys. Mag-end na ako guys. Kasi mag-end na ako Madam the Baker's Table. Maya 5 minutes to go. Kasi magluluto po ako. Tapos pangtanghalian namin. Tapos parang matulog muna ako mamaya. Kay duka kaayo talaga. Look. Paano na yung mukha mo? Ayan guys, 4 minutes to go guys. Mag-end ako guys. Kasi antok din ako guys. Ayaw, ayaw kuya, ayaw. Ayan guys, 3 minutes to go guys. Mag-end ako Madam the Baker's Table. Kasi po, naantok talaga ako. Oy. Tapos magluto pa ako. Di pa natulog yung anak ko. Oy. Ayan guys. Thank you so much guys ha. Mag-end ako mamaya saglit ng 57 minutes na. So, kailangan ko abuti ng 2 hours para hindi na magbitin-bitin. Ayan, 2 minutes to go guys. 2 minutes to go, mag-end na ko. Nag-ingay mo yung anak ko dito, oy. Ayan po, Madam the Baker's Table. 1 minute na lang po. Mag-end na po ako. Thank you so much talaga, Madam the Baker's Table. Thank you so much, Madam the Baker's Table. Sa mga lahat po na pumunta po sa aking LS ngayon, guys. Salamat po. Salamat po ng marami. Mag-end po ako mamaya-maya kasi malapit na ako mag 2 hours.